Hello guys, so tutorial tayo para doon sa mga baguhan or walang idea kung paano bumili ng crypto or coins dito sa Binance gamit ang Gcash or bank account nyo. So para ito sa mga first time talaga na walang idea kung paano mag-transact ng P2P dito sa Binance. So kung meron kang Gcash guys or nagkakalaga ng 1,000 gusto mo siyang ibili, pwede kang bumili dito sa Binance. So kung wala ka pang Binance, mag-register ka lang. Meron link dyan sa description para makapag-register ka. Okay? So, ang gagawin natin para makabili ka ng crypto or yung gusto mong mga coins dito, pumunta ka lang dito sa wallet mo. Makikita mo tong funding. Okay? Click mo tong P2P. Tapos, ito, makikita mo yung buy and sell dito. Ito yung sell. Ito yung buy. Okay, so ang gagawin natin is bibili tayo ng USDT. Okay, so ito yung bibili natin. So mostly kasi dito guys is mga bangko. Nakikita nyo yung limit. Ibig sabihin, nagtatransfer lang siya sa bank pero ang minimum niya is nasa 10,000. So dapat ang bibilhin mo is around nasa 10,000. Okay, huwag kang bumaba doon. So yun yung limit niya. So itong kay Blitz naman is 50.62 ang isang USDT. Pero ang limit niya sa 60,000. So, hindi yan bibilhin natin kasi ang worth lang na bibilhin natin na USDT is nasa 2,000 worth of pesos. So, masyadong mataas itong nasa unahan. So, scroll up nyo lang para makita nyo yung limit nila. Okay? At saka makikita nyo yung Gcash, kung Gcash ang gagamitin nyo. So, dito sa tutorial na ito, Gcash ang gagamitin natin. Pero mostly kasi dito guys is makikita nyo Union Bank. Okay, kung wala kayong Union Bank, madali lang kumuha ng Union Bank card or kaya gumawa ng account online, mag-register lang kayo. Install nyo lang yung Union Bank na apps. Makakagawa na kayo ng account. Okay? So, meron akong tutorial niyan. Ayan, panoorin niyo siya para may idea kayo kung paano gumawa ng Union Bank online. Okay? So, ito, limit niya 70,000. So, hanapin natin yung Gcash dito. Tapos, pasok sa limit natin. Okay? Scroll up mo lang. Puro bangko to eh. Meron ako nakita kanina eh. Ito naman limit niya for 40,000 Union Bank. Wala pa tayong nakikita na Gcash eh. Okay, BPI, Union Bank. Pero mostly talaga Union Bank. So ito yung sinasabi ko guys dito. Nakita niyo itong sa BDC Exchange. Ang isang USDT is mabibili natin ng 50 pesos 0.85. So ang limit nang niya is 1,000. So 1,000 pataas. 1,000 to 3,000 lang ang limit niya. Okay? So, pasok tayo dito kasi ang bibili natin is nagkakahalaga ng 2,000. Tapos, pasok tayo sa method ng payment kasi Gcash ang gagamitin natin. So, 50.85. So, tingnan nyo din yung trades nila kung ilan at yung percent. Itong si Amazing Crypto is 100%. So, maganda mag-trade sa kanya. Pero, ang limit niya is 5,000. Gcash din siya. Si Amazing Crypto. Hindi tayo dyan. Dito tayo kay BDC Exchange kasi ang limit niya is 1,000 which is pasok yung pambili natin at saka maganda yung kanyang accuracy ng trades. Mataas din. So, i-click natin yung buy. Tapos, i-enter natin yung i-click yung naka-fiat tayo kasi fiat yung pambili natin eh. Iba, pag crypto naman, yan ang pipiliin nyo. Okay, sa fiat tayo, ibig sabihin yung pera. Sige. So, parang naunahan tayo doon. Okay, anyway. Maghanap tayo ulit guys kasi naunahan tayo. Walang Gcash eh. Kailangan mo ng tiyaga dito talaga maghanap. Hanapin mo yung Gcash tsaka yung limit. So, ang limit niya is 1,000 to 1,700 lang. So, 2,000 yung atin eh. Dito kay kanina kasi ito yung clinic natin, 'di ba? Si BDC. Naunahan na tayo. So, hindi na tayo pasok dito kay BDC Exchange kasi ang 1,000 lang 1,700 lang yung maximum niya. 2,000 yung bibilhin natin eh. Maghanap pa tayo. Ito naman kay Nicole, 1,200 lang din yung kanyang limit. So, hindi tayo pwede.
Dito kay King Golf Crypto, 5,000 yung limit niya. Hindi tayo. 2,000 lang yung bibilhin natin. Ito. Pasok tayo dito kay Crypto Jeff Trading. So, i-click natin to kasi Gcash din si Jeff Trading. 50.90 ang isang USDT. So, i-click natin yan. So, enter natin ang amount. So, ayan, makakuha tayo ng 39.29 na USDT. So, buy na natin siya. Tapos, ayan, to payment page. Click natin to payment page. So, ito yung, ni Gcash. Yung, pipay na natin yung seller. So, ito yung, order will be canceled in 14 minutes, okay? So, pwede nyo rin siya i-chat, itong chat. So, kunin ko yung number niya. Tapos, tandaan nyo yung pangalan, Bernadette B. So, punta tayo ng Gcash natin. Copy mo yung cellphone number niya. Tapos, send money. Express send. Paste natin yung number niya. 2K. Okay. Lagyan ko lang yan ng ganyan para alam ko. Okay, so next, set yung pangalan ni Bernadette. Okay, send na natin. Then, screenshot ko lang to. Okay, balik tayo sa Binance. Okay, transferred, notify the seller. Okay, click natin yan. So, antayin natin si seller na i-release yung crypto natin. Okay? So, ayun, natanggap na natin. Natanggap na ni seller yung binayad na 2,000. So, sinend niya na agad automatically yung ating 39.29 na USDT. So, ganun lang kasimple guys, bumili ng crypto dito sa Binance gamit ang Gcash. So, tiyagaan nyo lang talaga maghanap ng Gcash yung kanyang method payment tsaka yung kanyang limit. Okay? Pero mostly kasi dito, para mas convenient sa gumawa na lang kayo ng Union Bank kasi mas madali yun. Tsaka mataas yung palitan. Okay? So, ayan. Pwede tayo open lang natin chat para malaman din natin. So, pa-next na po. Maraming salamat. Okay? Yung iba kasi dito, isi-send mo sa kanila yung screenshot bago nila i-release. So, sa kanya, maganda kasi hindi na kailangan ng ganun. So, i-rate na lang natin siya. Mag-leave tayo ng comments. Lagi ako nagaganito, nagli-leave ng comments para yan, okay. So, ganun lang guys kung paano bumili ng USDT o ibang crypto dito sa Binance. So, pwede kang bumili ng BTC, BUSD, BNB. So, ayan, pwede mong bilhin. Okay? Ito din yung mga pwede mong i-sell. Ganun din, paulit-ulit lang. Okay? So, kung nasa ibang lugar ka, or wala ka dito sa Pilipinas, pwede mo lang i-click yung PHP. Okay? Australian dollars, USD, Canadian. So, since na nasa Pilipinas ka, at nakarehistro ka dito, PHP yung ating pambili. So, yun guys, sana may natutunan kayo, no? Kung medyo nalito kayo, dito sa mga limit, alam ba, example ko tong si Boss Lady BTC. Ibig sabihin, yung limit niya is, hindi ka bababa ng 10,000 na bibilhin. Limit niya is 10,000. Tapos, hindi ka rin tataas sa 150,145. Okay? So, dyan ka lang sa 10,000 hanggang 150 lang. Hindi ka na pwedeng, napindot ko. Hindi ka na pwedeng bumaba or tumaas. Yan yung ibig sabihin ng limit. Okay? Yan. So, USDT yan. Yan ang presyo ng USDT, 50.65. So, sa pinaka baba, ito yung medyo matataas. Okay? Okay, tingnan natin. So, ayan, nag-reflect na in few minutes, magre-reflect na yung natin, yung funding natin dito sa Binance. Ito yung nabili natin na 39.31 na USDT. Okay? So, meron na tayong 39.31 na USDT. Okay? So, nasa siya, nasa funding siya.
So, para mapunta siya sa spot, ililipat natin siya guys. Kasi, para makabili kayo ng coins na anong gusto nyo, or crypto na gusto nyo, like Shiba, gusto nyo bumili ng Shiba, since na nasa funding siya, iti-transfer natin siya. I-click natin yung transfer. Tapos, from funding, di ba? Andito yung pera natin, di ba? Na USDT. From. Tapos, to. Ibig sabihin, inilipat natin siya sa spot wallet. Okay? So, tama yan. So, click na lang natin to. Click natin yung USDT para makita natin yung USDT, yung ililipat natin. Click natin yung max. Okay? Then, i-confirm natin na ililipat natin yung 39.29 na USDT. Confirm transfer. So, wait lang natin. So, 0 na siya. Punta na tayo ng spot. So, nag-reflect na yung pera natin dito sa spot. Ayan, spot. Tapos, USDT, 39.33. So, meron na tayong USDT. Pwede na tayong bumili ng kung anong gusto nyong crypto. Like, Shiba. Gusto nyong bumili ng Shiba. Pwede kayong makabili ng Shiba gamit ang USDT. Okay? Kasi yung Shiba, meron siyang pair na USDT. So, pwede kayong bumili ngayon kasi bagsak ang presyo. Okay? So, ganun lang guys, kung paano bumili ng crypto dito sa Binance gamit ang Gcash. Thank you for watching. Please like and subscribe guys sa channel.